Jehovah Rapha. We praise you, Jehovah Shammah. Hallelujah. Adonai. You are Yah and Yahweh. We praise you, the living God. Make your praise. Hallelujah. Hallelujah. Lift your voice to the living God. Hallelujah. Father, the highest. Praise you. Praise you, God. Our Creator. Our Redeemer. Hallelujah. Taas ang pangalan mo, Diyos na dakila. Diyos na makabagin. Diyos na tapat at hindi nagbabago. You are omnipotent, omniscient, and omnipresent, God. There is no one like you. There is no one above you, aming Diyos. Wala kaming ibang sinasamba ngayon sa mga oras na ito, kundi Ikaw, aming Diyos. Sinasamba ka namin ng buong puso namin, isipan, lakas, kaluluwa, buong buhay. Tanggapin mo ito, O Diyos. Mga papuri na mula sa iyong mga anak, na sa anak mo ay sumasampalataya. Hallelujah! Maraming pong salamat, aming Diyos, dahil sa umagang ito